Actually, dalawa to eh. Wala pa yung isa. Kumuha muna tayo ng extra para maghakot ng mga debris. So, nabaklas na yung forma. Ayan. Ganda ng ating buhos. Ganda pagkakabuhos. Yun. At hindi pa dito nagsisimula yung ating talagang labanan. Sa ngayon, kailangan mabaklas po na itong mga hollow block na to at saka itong mga kahoy. At bukas or mamaya kung makapag-layout, kung kaya, layout na natin. So yun muna. Ayan, tapos na naman ang isang araw. Ayan na yung mga natibag, poste na lang na iwan at nakapagpatumba na ng isa. Wala na, dinurog na. Ito na oh. Ayan ba namang ganyan bakal wala na to, 9mm poste. Hindi na pa pwede. At saka ganyan lang kababaw. So bukas, yan naman ang target. Lapit na maka-clearing. At yung lupa dito nabawasan na rin. Ay, malapit na pag-layout totoong laban. So yun. Okay, bukas na naman ulit.